lang, ladies. So, malibot ang atin nga anong kakandidata. Kung sino ang gusto nyo nga magpa-picture, feel free to tap them. Kagaw ka muna bahala sa inyong gamay na donasyon. Uling nyo rin man sa Canada kay naghalalin pa sa mga marahil na lugar. Andakan siya pagkado, hindi man sa delivery. May mga makeup artists na nga ginabaydan, may transpo sanda. So gamay lang din nga pabor para sa anda. So SK officials, please assist ang ating candidates. Hindi lang natin sanda pagbastusan ha. So SK officials, please. And ladies, you can start now. Pwede ka mo kapag-picture. Basta hindi lang natin pagbastusan na natin yung mga girls. Any amount will do. Pero mas pwede ikaw kapag-picture ka nanda. If you have your cell phones there. Go ladies, libot-libot anay. Hindi ka mo magmayang-maya na magpa-picture sa atin ng mga candidates. Any amount will do. Bahal na lang ulit para kanila. Aba, Okay ladies, less than 3 minutes. mga kasi, yung Last 3 minutes. While nagalibot ang ating mga candidates, we would like to thank all the following sponsors. Dame
Marvin Cabello, Zelina Naman, RBV family, Honorable Engineer Richard S. Garin, Honorable Chocolate Grace Maleta, Honorable Cesar Flores, Honorable Carlo Palutagan, John Musa, Paolo Navarro, Howard Aldo Navarro, Agnes de Guzman, Arnel Nangan, Blythe and Brian Narcatan, Joanne Agner, Marivic Filione, Maria May Ngalay, Grace Vico, Angela Carpio, Christine Joy Fainsol, Jomil Morales, Michael Mondido, Jonathan David Nakita, Stephen Saliva, John Leo Fabilio Lucero, former SP